Hi guys! Alam mo yung mukha mo. Ano sabi mo? So, ikaw na dapat magdata. Sabi mo na. Alam mo yung attributido. Dali na! Sayang ba? Yung attributido ano, matanda sa kanto. Madali na ulit. Ganun pa yung mata niya. Okay. 5, 6, 7, 8. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Nurse Rowena and this is Kopi Paulo. Paulo! Ulit. Take 3. Kopi Paulo pala. Paulo! Paulo. Nasanay kasi ako ng Paulo tawag ko sa'yo. Ayun na nga. Sa YouTube, Kopi Paulo. Okay? Okay. 5, 6, 7, 8. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Nurse Rowena and this is my friend, Kopi Paulo! So, hindi mo alam pangalan mo? Hindi, kasi Kopi Paulo na ako, tapos may my friend ka pa na binagdag. O, ulitin ko na naman. Sige. 5, 6, 7, 8. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Nurse Rowena and this is... Kopi Paulo! Ano nangyari sa'yo? Bakit parang di ka ready? Napang-apat na natin to, Pao! Tama na. Pang-apat na to, Pao! 5, 6, 7, go! Hi guys! Welcome to my channel and I'm Rowena. Welcome back! Hindi po kayo matatapos. Pasensya na. Intro pa lang to, Pao! 5, 6, 7, go! Okay. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Nurse Rowena and this is... Kopi Paulo! And today we will have our challenge, isang lemon. Yan. Kailangan wala ka magiging reaction Okay. habang minumuya mo si lemon. Okay. Kaya mo ba yun? Oh, inahamon mo ako pa, wa? Eh, ikaw nga yung madaling tumawa dito. Huwag ka lang magpapatawa. Uy, hindi ako nagpapatawa. Mahilig ka lang talaga tumawa. Sinisi pa ako. Uy, maglagay ka ng placemat mo dyan. Kasi for sure yung laway mo tutulong-tulong dyan. Maglagay ka ng placemat mo dyan. So ano mechanics? Siyempre kakainin mo si lemon. Kuha ka ng lemon. Hawakan mo malamang. Ah, sige. Nakala ko no hands din. No. Not like that. So, kakainin mo si lemon. Dapat wala tayong walang facial reaction na nakakasin na person. Dapat like, Poker face. Poker face. Ganon. Okay? Poker face. Hindi bagay. Tama. Sabi So, nila. ayan. Hello guys. Ayan. Ano na? Okay, let's start. Start na? Of course. In 3? Gusto ko bukas eh. In 3, 2, 1. Sisip-sipin. Ay, hindi. Tutitigan mo. Sige. 1, 2, 3. Panalo na ako. Panalo na ako. Panalo na ako, hindi pa. Hindi ako payag. Oh, parang may asin. Ba't parang may asin? May asin. Parang hindi siya maasin. I don't know. Ba't parang maalat? Nalasahan mo ako na. I don't want to make comment. Gaya sa yung malaki. Sabi ko sa'yo makakarami tayo ng lemon eh.
Sabi nila panalo daw ako. Panalo na daw ako. Kaya pa pala ako panalo eh. Wala lang, pinaparusahan lang. Kaya mo na yan. Close mo na, dali. Ayun guys, natalo po ako sa challenge na to. Katulad ng kanina, natalo na naman ako. Itong araw na to ay ang araw ni Paulo. Kaya... So, ayun guys, abangan nyo kami sa next challenge namin next week. Abangan nyo po yan. So, sa ngayon, don't forget to click and subscribe. And click the bell. Alam mo, sulat po kayo. Nilalaman talaga ako dyan. Ako na naman mag-close. Oo, sige. Para So yun guys, thank you po sa panonood dito sa aming Lemon Challenge. Don't forget po sa channel ko yung No Hands Burger Eating Challenge. Yeah. So yun guys, thank you po for watching. Sana po nag-enjoy kayo dito sa aming Lemon Challenge. And don't forget do sa channel ko po yung Burger Eating Challenge without using hands. So, without further ado, hindi ko na yung sasabihin ko. Kita mo, ikaw nga magaling ka nang mag-vlog, hindi mo alam. Ako pa kaya? Hindi mo net 5, 6, 7, 8. Panalo na. Kasi mo sinuting bahay, nandiyan pa rin siya. Yes, of course. So, 5, Paano 7, nalaman yung character? kasi sa lahat ng LS, ganyan si Munting Bahay. Talaga? Pag hindi siya napapansin, pag hindi mo nababanggit, Hi, Munting Bahay! Guys, magbabayad na rin. Ay, naku, sige na nga, alis na nga ako. Ganun siya. So, matapulong ko lang. Pero sa delay lang po Okay, sinabi natin to. 5, 6, 7. So, hi guys! Welcome back to our channel. Papaalam ka na tayo. Losing ka tayo. Okay, 5, 6, 7, go. So yun guys, hopefully nag-enjoy kayo sa aming Lemon Challenge. Don't forget po sa channel ko, yung Burger Eating Challenge without using hands. So yun po, sana po nag-enjoy kayo. If you like this video, give us a thumbs up, subscribe to our channel, click the bell icon, and share! Bye!